Hi guys. What's up? We're gonna open this. Ano Hindi. ba to? Estudyante na ko nga unboxing. Yan. Ito din. May baka magupit mo. Pag bukas mo ba putol na. Hindi yan. Oh, it's so legit. It is... Ay, diretso ka ng plastic. Hello, Dapat na. What is this? What is this? Good. Yan. Na. Hirap na hirap wala mo kaon. Ang payat ko na. At least maganda. So aggressive. Hello. Oh my god. Oh. Ha? Bakit dalawa? This is from TikTok. It is for gaming. Look at this. It says this is for fingers for playing. Para hindi masira ba? Yes. And then this is the earpod. Madumi na yung kamay mo galing kang nag-drawing. This is the earpod. Ayan. And then it Isang has set ba yan? yeah. It has ano to? Cord? It has a free cord charger. Ganun. And then this is the freebie. This and this is freebies. And this. Nakikiki mo na ako. Thank you. Hindi ka kung kakaon. Ito mo. Yan. Look at that. It's so cute. Astronaut What is this? This one. keychain. May keychain pa. Yes. Social yan. Social. Iwasan nating magasgas kasi bagong bili. Pag hindi na siya bagong bili, tapon mo na lang kung saan sa. Ang gandang advice Sobra. Paano to? You will... Huh? No. Hindi. Ganito yan. Di ba ganito yan? Hala, to bingi. Na. Na. Tanggal. Kala nyo Hala. Hala, to bingi. Hala, to bingi. Hindi siya okay. Wait lang. Tanggalin muna natin. And then, we will take this off again. Wait lang. How? Kasi, It's hard to pull. Okay. It's okay. Yan. Pantay na ulit. Wala pa ano ko ba ito? Ano? Hindi na yata. Paano mo i-charge? Ayun. So, okay na. Yan, okay na. Pantay na siya. Ayan. Show everything what you got. Ay, mali pala. Ayan. Ang cute. Tapos, how is this? Ganyan. NASA project. Yan. Kasi, dapat ito dito. Kasi para ma-open siya. Genius! Nakita ko yung tutorial kung paano siya ikabit. Ito ay para dito. Yan. This is the result. It's so cute. Cute. Then this one. This one is for this. Like that. Panglaro kasi to. Bukas. Ay, hindi. Ngayon makakapaglaro na ako kasi wala namang pasok bukas. Pero marami ka assignment. Wala. Magwawala na po ka. Tapos, pagka sa Sunday na naman ang gabi, tsaka mo gagawin. Akong kuno to naman bulaw.
Dapat gawin mo muna yung kailangan gawin. Tapos, saka ka na maglaro para, Hindi na ako makapaglaro eh. Ganyan to eh. Ganyan eh. Ganyan siya. So smooth. Pwede siya pamunas ng phone. Ayan, ganyan. Diretso. Pamunas pala yan, hindi pala yan panglaro eh. Ayan o, ginawa ng pamunas. Malinis na yung cellphone ko. Ganyan lang. Bang, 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 bang. Ganyan. Tapos yung earpod. Wow! Pwede ko ito dalhin sa school. Bye-bye na. That's all. Thank you for watching. Make sure to subscribe. Bye-bye.